Hello guys! Magandang hapon. Super haggard! Grabe! Ayun, maghapon na kaming nasa biyahe ngayon. Pahinan nga po eh. Ayan, dito na kami sa ano, sa PICC. Ayan. O, pauwi na kami. Malapit na. Haggard na si Buntis. Pagod na. Lalo naman yung driver. Alex! Ayun. Kasi bukas is maghahakot na sila mama. Kaya umuwi din kami agad at ayun, magkakarga. Tapos sinabol ko yung kama. Yung kama namin na in-order ko doon sa New Times, diba? So, iuwi ko na lang yun sa Nueva Ecija. At yung, ano, guest room doon. Yun na muna pagkakwartohan namin habang wala pang third floor. So, ayun. Kasi, ano, para hindi na ako mag-arkila din ng truck. Eh, since nag-arkila sila mama, sabi ko, isasabay ko na. Kaya, hinahabol ko ngayon bago mag-close para makapirma ko nung, ano, nung resibo na out na siya, na i-deliver na siya tomorrow. Basta ka naman. Agardo! Grabe talaga. Grabe yung traffic sa ano, NLEX kasi. 2 oras ba tayo na traffic doon? Sayang yun. Dapat kanina pa kami nakauwi. Alas 3 sa ano nakauwi pa. So, ayun. Anyway, malapit-lapit naman ah. Lapit tapos na. Lapit na mag-pass out. Tapos, babalik kami ulit sa Friday naman, next Friday. Babalik kami sa probinsya kasi, ayun, mag-aayos na kami doon. Sa bahay. Yun, excite. Ayun, tapos may lakad na kasi ako bukas, kaya, bukas ba? Hindi, on Sunday pala, may lakad ako, kaya, umuwi na din muna ako. At yung mga bagong produkto is, paano na naman din, dating na, diba? So, business muna ulit bago umuwi ng probinsya. Sarap doon eh. Kayod. At marami pang ano, bibilhin doon sa bahay. Ayun. Bibili pa po kami ng monoblock. Monoblock. Mag-plastic. Sa sala, mag-plastic na muna tayo. Joke lang. So, ayun. Pupunuin na lang natin guys yung ano, yung bahay ng furnitures. Ayun, kasi yung third floor na is baka next year naman na. Ang sarap lang tumingin guys. Kaso, pang maharlika dito. Pang mayayaman. Sa mga katulad natin, dukha, hindi pwede ito. Dukha lang tayo, Diyos ko po. Ayun, ano ko lang yung kama talaga kasi nagustuhan ko siya. Ayun, parang, ano ba yun, birthday gift, Christmas gift ko na sa sarili ko, di ba? Pero the rest, ito, di ko alam. Kung ma-afford pa natin to. Pero ang ganda, no? 150? Ay, magkabukod pa siya? Yes po. Ito? Ito 150, tapos itong dalawa 74. Sus Mariosep. Tara, labas na tayo. Hello guys, magandang hapon. So galing na kami ni Japong sa ano, sa Mandawi. Ayan, nabili ko na yung phone ni mama tsaka ni nene. Tapos sakto, ay buti na lang din kasi magsi-sale pala this August 15. Eh since ano, nag-member ako doon. Ano yan, may ano na no? Dito boy. Yan, kanan. Since member, ano? Since member, pag member ka na doon or card holder ka na doon, may ano, 2 days kang, priority kayo. So, 2 days before yung sale, pwede na kayong mamili. So, babalikan namin yung sofa doon kasi yung kinokontak ni Nene na dapat pagpapagawaan namin is kahoy lang pala guys, hindi sila nag-ano ng mga foam naglalagay-lagay. So, yun sa ano na lang. Pandawin na lang kami. Tsaka laki ng discount. Grabe. Kesa dun sa ano, sa SM World. Sobra. Diyan na lang ako. So, yun. Excited na kami umuwi next week. Mag-aayos na kami. Kasi tapos na yun. Tapos na yun pagpipintura sa ano nun. Sa kisame tsaka sa wall. Ayan. Excited na tayo mag-ayos kang para December. Lahat kami uuwi doon. Mabubuo rin kami.
December. Si Papa. Kasi si Papa lagi naiiwan sa palengke. Yan eh. Kawawa naman. So, this time talaga. Buo yung ano namin. Yung Pasko namin. Excited ako. First time. Kahit sa outing, makakasama na si Papa. Kasi laging naiwan si Papa. Kawawa naman. Kaya, ayun. Ito na kami. Ayan, huling sulyap sa kinalakihan namin. Yung pakita mo yung tinutulugan mo sa taas. Oo nga eh. Ay, pakita ko daw sa inyo mamaya. Yung tinutulugan namin before. Ayan, pati yung aso ni mama dito. Dadali namin yan. Sabi ko wag iiwan. Malnourished nga. Ayun. Grabe ka naman makahayina. Pero dadalhin yan. Tataba yan doon. Ayan, si Chichi. Tsaka yung anak niya. Malnourished. Pero tataba nga yan doon. Yes! Ayan, parang si Paknit lang oh. Yan nyo, tataba kayo sa probinsya. Aba, Jollibee itong mag-asawa. Gutom na, buwan na naman eh. Ah? Bagrat na naman. Bagrat na naman. Ayan, huling sulyap sa aming naging tahanan ng ilang taon. Takan nyo yan, nagkasya kami dito. 11 sa Diba? Lahat kami dyan, natutulog sa papay. Lolo, nakaulit siya ng Yakult. Ayan. So, bali sasara na to guys. Itong isang compound na tong palengke. Tara, punta tayo ano. Bilan natin ng ano si Chichi. Kulungan. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Baliktad. Kulit niya. Tatas magsalita eh. Saan ka pupunta? Tinatanong kita. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Hi, ate. Ha? Wala. Ano? Wala? Anong cool kakash? Ah, school. Kakash. School. Okay. Ayun na yung bag mo. Ayun. Ano mo na bag mo? Di, bag ko. Ayaw. Mag-school ka na? Ayaw. Oo, tara na. Bye-bye. Eh, paano nga yung kiss mo? Halika rito. Paano nga yung kiss mo? Paano yung kiss mo? Uy. Saan galing? Oh, bakit nasimangot ka? Saan ka galing? Ano? Uy, nubo ka. Apay. Masat na kayo. Ikaw, kapay ka. Sinapay. Ito! Ayaw mo yung kalagatan ko? Wala na, damit niya natin, Jada. May kapay na. Ay, may kapay, may tinapay na. Tita Jo, Kimimi. Higa kay Mimi. Kaya mo yan, konti. Hot? Konti lang yan. Arte? Kasi ayaw na natin. Cash. Sapa. Isa pa. Ang gulo ka usap eh. Gulo mo ah. Ganda ka ba? Ha? Kamay daw, alcohol daw, kamay. Arte? Arte? Grabe siya. Grabe. Bro. Ano amoy? Ciao. Ew. Ganto. Go birthday na to eh. ABC na mo na. Dito! Chichi. Lo, yari ka dito. Galing! Count naman, count. Count naman. Hey! Naiya. Eh? Ikaw nga kakat. A, B, C, D, elementary. Pangasar niya eh, no? You don't know that. You do that. Yung sa Showtime, yung kaaway ni Ryan Bang. Sino? Si Samyog Salamat ba yun? Ah! Buwang na naman siya. This one. That one. Yun. Dog.
No, you know. Oh. Hey. K. No, no. Yan. K. Yan. M. Yan. Very good! Oh, si Kakash. Kau Kakash. Talaga eh. Ikaw sila ulo ka talaga eh. Si Kakash. Tago Kakash. What color is this? Anong kulay ito? Ching, anong kulay ito? Pink. This one Galing. ito. Green. Oh, no, no, ito. White. Ito. Galing. Orange. Okay, orange ba yan? Colorblind. Boom. Ito, anong color ito? Water. Oh, color. Kwak kwak. Color. Kwak kwak. Yeah, wow. Yellow. Yewo. Ayun. Ang kulay yan. Green. Galing naman ng babe. Red. Oh, good. Red, hindi yet. Red. Dog. Black. Gul. Sino yan? Si Tata. Galing. Sino yan? Ito. Galing. Sino yan? Mimi. Galing. Sino yan? Si Tata. Oh, galing. Sino yan? Si Mama. Ang galing. Onggoy. Ito, sino to? Unggoy din. Galing. Ongga. Si Tata. Galing. Ikaw, sino ka? Si Tata. Hindi ka. Tata. Ah, sino to? Tata. Ito, sino? Si Cici. Galing. Dali. Ay, galing. Love sila. Love. Si Kakas. Anong letter ito? Pag-asar talaga. Pag-asar eh. Hello guys. Sabi niya, hello. Tito. Peace. Tito. Peace. Tito. Tito. Ata. N. Tama na, tama na. Okay na, baby. Wala na, lobat na oh. Ayun oh. Nagbiblink na yung ano. Oh, bye-bye na, bye-bye. Yeah. Kain tayo. Pansit canton, tsaka pandesal. Halika na, am-am na tayo.